So yun, muna tayo ng mall. Dahil nakakita naman. So mayroon lang akong gagawin dito sa taas. Alright. Yan. So muli po, dito na tayo makita kabilang escalator. Dito tayo nalabas dyan. Meron yata nga dyan. Ganda pa rin mga Chinese New Year dito. Saka tayo, ganda kasi ng naganda kasi ako sa design ng Chinese New Year doon sa baba. Ayan. Maganda yung design nila dito. Kasi kung hay patchoy para naman ngayon, mga kabayan. Oh, umpisa tayo dito sa baba. Hanggang taas. Alright. Hanggang tayo pa. Chinese New Year. Kung hay patchoy. Tayo para makita natin yung kagandahan ng New Year siguro dito. So sige vlog lang naman yata yung hanap lang ako ng sa cellphone yung tawag doon tempered glass guys. So dito, mayroon pa rin silang design sa harap. Ganda sa harap, Hindi na tayo papunta sa harap. Alright. Tuloy ang buhay. Tuloy ang life. So, diba? Tapos nabagsak nabagsak yung ating cellphone na taas. Ganda, 1 year ulit yan. 1 year. Isang mga kababayan. So, thank you. So ito po yung sitwasyon dito, Gibana. Malaki pa, hanggang doon pa sa kabila, Maynila yun. Taga Maynila. Kuya, ano nga, mamamaano? liwanag ng buhay ni Kuya. Okay. Shout out kayo, shout out ka muna. Shout out ka muna.
sa Isli Collector Project mga kabayan. Hi guys, welcome to my vlog. Mauwi na. Dalawa pala yan ano no? Isang packet tsaka isang pababa. Isang packet tsaka isang pababa. Hindi po. Basit lang po. Ha? Exit wala kang entrance? Hindi, dito ba? Dito. Yung papuntang San Juan? Rampa yan, rampa. Rampa lang? Walang pababa? Ah, okay. May rampa, may pababa. Eh, tama naman. So, tuloy-tuloy ang buhay, tuloy-tuloy ang lab. Dalawa nga yan, dalawang poste nga yan mga kababayan. O, di ba? Dalawa kasi isang poste. Ayan. Mga kabayan, malinaw na malinaw sa usapan natin ngayong araw, ngayong hapon. So, pababa at rampa. Rampa at pababa. So, tuloy-tuloy ang buhay. Tuloy-tuloy ang life. So, nandito tayo sa Isli Collector Project. Ayan po yung kaganapan. May ilaw na, oh. May poste na ng mga ilaw. At finishing na ang mga poste, mga ano rito, mga kabayan. Finishing na. Ayan. So, bawal lang talaga dito naman sa... Kasi may mga ano dyan, may mga equipment. So, mahirap dumaan dyan. So, sa susunod siguro, kung nadadaan na, hindi pa rin pwede dumaan dyan. Alright, so tuloy ang buhay. Tuloy ang life. Magandang araw na rin po sa inyo lahat. So, talagang dito tayo sa Santa Mesa, Maynila, mga kababayan. So, hopefully, magandang araw na rin po sa inyo lahat. At matatapos na rin yung Isli Collector Project mga kababayan. Alright? Alright. So kita nyo naman dito. Yan, tatagos yan dito guys, oh. Diba? Tama naman siya. Tama naman yung tuloy na yan. So dalawa saka siya. Isang south, isang north. Ganun lang naman yan mga kababayan. So hopefully, tuloy ang buhay. Tuloy ang life. Let's go. Let's go. So dito, isang south, isang north. Kaya medyo dalawa siya. At yung mga sanga, na malamang yan yung mga pababa, mga kabayan. So tuloy ang buhay, tuloy ang life. Alright? So daming bunga ng mangga, oh. Baka naman. So sa hirap na natin inabot doon, hirap ang pinagdaanan natin guys, ano. So dito kita nyo naman na dapat sa tunnel. Ngayon wala nang tunnel. Sabi nga na iba, hindi naman tunnel yan eh. Underpass lang ng Maui. O diba? So hopefully tuloy ang buhay, tuloy ang life. Magandang araw na rin po sa inyo lahat. Sir Balayala in the house. So dito Connie Pachoy. Alright, so wala naman siyang inassist. Yan, tuloy ang buhay, tuloy ang life. Kita nyo guys, ang sitwasyon dito, no? Paganda ang ating Pilipinas, ekonomiya ng Pilipinas. Taas natin ang ating ekonomiya. Alright? Alright. Tuloy ang buhay, tuloy ang life. Isang araw guys, bukas February na. February na bukas. Sabado.
Pasaut, pasaut. Oh, ayun na pala. Hinihintay niya. No entry, one way only. Alright. So isa pa. Isa pa, isa pa. So ito na, tabuhusan na to. Kaya magandang araw sa inyo lahat mga kababayan. Yan na lang. Gapangin nyo na guys. Alright. Ito ba hinahila o pababa? Pahila-hila nga, dalawa. So yan po yung sunset natin today. Alright. Traffic. Ikot natin yung ating sa Pasig, Quezon City, Mandaluyong, Makati. Yan, Makati na yung ito. Tapos yung Hayot, Taguig yan mga kabayan. Yan, ito Makati. Yan, City Hall ng Makati. Kitang-kita rito. Poblasyon. Yan, poblasyon. Alright. Ito na Maynila. Kita nyo naman yung ano. Kita nyo naman yung dito ng pahinga, malamig yung singaw ng tubig. Alright. Pero wala na po rito yung mga kababayan yung release binaklas na po yung release dyan sa harap. Ito na lang, hindi pa nababaklas yung tulay. So itong tulay na rin to mga kababayan, babaklasan na rin yan at itataas pa ho ito eh. Tatanggalin yung tulay na, itataas pa ho. So hopefully tuloy ang buhay, tuloy ang life mga kababayan. Ito rin pa bago upload natin sa dinano natin sa SD Connector Project. So isang araw na rin tayo rito sa Bandaron. Yung pagkakabitan kung ano yung sitwasyon ano. Kaya so talaga matraffic mga kabayan na pakipagsalubungan. Yan. So tuloy na tayo. At ito na natin itong hila-hila nito.
Grabe ano. At hindi na kailangan nila ng sasakyan. Hila-hila naman. Kasi mahirap ang dumaan doon sa bodega nila. Ayan. So tuloy ang buhay. Tuloy ang life. Ibang mga ibon. Kaya tamaan din pala ng ano yan. Nakabangga din nila.
Hanggang sa muli, maraming salamat. Bye. Please subscribe. Baka di pa nakasubscribe kayo, share, subscribe po kayo. Maraming salamat. Bye-bye.